Nakakapagod yun. Kaya ang bilis niyang mapagod sa'yo. Kaya hindi tumatagal eh. Di ba nga sabi ko kanina, bibigyan kita ng tatlong dapat mong bawasan para hindi ka laging iniiwan. Ito ang una, bawasan ang pagseselos. Merong cute na selos, yung konti lang, yung nagbe-baby talk ka pa. Yung sobra, yung may kasamang overthinking na gusto mo talaga ng away, na ang pangit ng tono mo. Hindi yon sweet. Ang tawag doon, toxic. Pangalawa naman, mahal, bawasan ang pagiging toyoin. Nako po, hindi lang to pambabae yung mga lalaki rin tinotoyo din naman. Pero dahil si Kim Chino ay time slot niya to, gusto ko lang sabihin na mas madalas toyoin talaga ang mga babae. Imbis na talaga nga namang happy together na, lambingan na, kiss-kiss na, yakap-yakap na, ay magpapasuyo ka pa sa maliit na bagay. Nakakapagod yun. Kaya ang bilis niyang mapagod sa'yo. Kaya hindi tumatagal eh. Kaya yung performance talaga nga namang very low. Hindi ka tuloy satisfied. At ang panghuli, bawasan ang pagiging demanding. Meron kasing sobrang demanding. Imaginein mo, mahal, kung yung jowa mo ay may career, di ba? Definitely, ang oras niyan mahahati dun sa career o sa trabaho niya. Paano kung sobrang demanding mo sa oras? Sobrang gusto mo na after ng work niya pupunta siya sa'yo. Uy, hindi porkit mahal ka, ikaw lagi ang kanyang pahinga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.